Check. Test mic 1, 2. Sound. Test mic 1, 2. Okay ba? Okay ba tayo? Okay ba yung audio? Sound. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound check. Okay. Sige mga kabalain. Isang magandang umaga. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Ito mga kabalain, live ho tayo maya-maya sa television din. Hintayin lang natin yung senyales. Ayan ho. 10 seconds. Ayan. Okay, live na ho tayo. And ito, confirm ko lang ha. Mike, go na. Okay, nagta-type na si Mike. Okay na po, live na ho tayong napapanood sa television. Magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Opo, ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Kumusta ho kayo? At may tagal-tagal din ho tayong hindi nagkita mga kabalen dahil ang inyong lingkod ay pansamantalang nagbakasyon muna upang makasama ang pamilya mga kabalen. Ayan, kumusta ho kayo? At kumusta yung ating mga kababayan ngayong araw ho ng Lunes, February 10 at ilang araw na lamang ay Valentine's Day na. Yan yung isa sa mga inaabangan ng ating mga kababayan, mapa-single man o may kasintahan. Di ba? O poetic ako ngayon, poetic ako this morning. Yan. Sige, ayan, napapanood tayo sa telebisyon. Sabi nga ni Mike, ayan, okay na daw ang ating audio. Kabalen, kung kayo ho'y nakatutok dito sa CLTV 36 News Stream, mangyari lamang na paki-like, paki-share at itong ating streaming. Pwede ho kayong magkomento at magbigay ng inyong saloobin, kuro-kuro opinion tungkol ho sa mga iba't ibang usapin dito sa ating bayan, dito ho sa ating, lalong-lalo na dito sa ating lalawigang Pampanga. Ayan, nag-comment si Acel. Welcome back po, Sir Just. Ayan, maraming salamat, Acel. Ayan, well, parang oo nga. Thank you ba dapat yung sagot dun sa welcome back? Yan tuloy, na-conscious ako. Ano nga ba dapat isagot? Pag binati ka ng welcome back po, sir, galing ka sa bakasyon, pumunta ka sa trabaho, thank you ba yung sagot? Tama naman, no? Oo, pero parang, pero minsan, di ba, pag galing ka sa bakasyon, parang, ayaw mo bang bumalik sa trabaho? Pero siyempre, hindi rin, makakabalin. Dahil, hindi ka naman makakapagbakasyon kung wala kang trabaho. Yan ho, mga kabalin. Talaga na mga importante rin yan. Pasalamat ho tayo sa lahat ng bagay na meron tayo sa araw-araw. Ayan, gaya ho ng aking nababanggit kanina. Ito ho, tayo napapanood sa Signal Channel 115 nationwide ho yan. Sa Central Luzon, sa atin hong 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. At dito ho sa Pampanga, mga kabalan, kung hindi pa kayo nakakapag-scan ng inyong digital TV o yung inyong mga digital TV box, mangyayari lamang kunin ang inyong mga remote control, silipin ho yung meron dyan yung menu o di kaya naman may diretso scan nakalagay. Pindutin lamang yan and you go to auto scan as long as nasa maayos na pwesto. Yung ibig sabihin nasa malapit sa bintana o di kaya naman mas elevated na lugar, pwedeng kisame o bubong ang inyong antena, makukuha ang CLTV. At kung hindi pa rin malinaw, pwede ho kayong mag-manual search. Mamaya, tatanong ko kay Mike. Mike, ano nga ba yung natin? Ano yung pag nag-manual search? Ano yung dapat na pindutin? Anong number yun? 600, something. Memorize ho yan ni Mike ito. I-chat niya sa atin at mamaya akin kong babanggitin. Para ho mapanood din nyo yung CLTV ng mas malinaw sa inyong mga telebisyon, mas malaki. Di ba? Siyempre TV yan. Mas mag-enjoy ka. O di kaya naman, kung ikaw ay laging on the go, kagaya ho ni Kuyang Justin, at hindi na masyadong mahilig magbukas ng telebisyon, wala naman ho problema yan. Yung CLTV, accessible ho anytime, anywhere. Nandiyan ho yung ating mga social media natin, Facebook, TikTok. Follow yung CLTV sa TikTok. Maraming content tayo dyan. At syempre, sa YouTube din ho dahil uploaded yung mga paborito ho ninyong mga videos
at syempre yung mga palabas at balita dyan sa ating Facebook at YouTube account. Lalo na ho ngayong mag-eleksyon, mahalagang makialam sa mga usaping pambayan at kilatisin din natin yung mga naghahangad na maupo sa pwesto. Syempre ho mga kabalin, biruin ninyo, taon-taon, taon-taon, kada 3 taon, di ba? Tayo'y naghahalal ho ng ating mga leader. Yun nga lang, minsan pinapalad tayo, minsan hindi tayo pinapalad. Kaya naman sana ho pag ang tawag dito, pagiging masusi. Masusi ba yung term? Tama, itong mabusisi pala, masusi tuloy. Ay, kasakit, nakapampangan managalog. Magiging mabusisi ho tayo sa tawag dito. Yan, dyan sa mga pagpili natin sa kanila. At siyempre ho, kaisa ninyo ang CLTV 36 sa paghahatid po ng para ho sa pagkilatis, At siyempre yung paghahatid na rin ng impormasyon kaugnay ng eleksyon para sa gayon magabayan ho yung ating mga botante, yung ating mga kababayan, yung mga mamamayan, lalong-lalo na ho dito sa Central Luzon, lalong-lalo na sa lalawigan ng Pampanga bilang ito ho yung ika nga parang sentro rin naman ng ating rehiyon, at siyempre nandito ho yung mga regional government offices, nandito ho yung naglalakihang mga establishmento rin. Ito ho mga kabalin, batiin lang natin itong ilang mga manonood bago tayo dumiretso sa ating traffic update. Shout out muna kay Annalyn Banuntag, kay Remel o Remuel Magbanwa, Rainiel Castro Magbanwa, Ira Nicole. Ayan, maraming salamat. Sabi ni Annalyn, Mind 48. Remuel, pa-shoutout po. Si Rainiel, ganyan din, pa-shoutout. Hello, Rainiel. And Remuel, ayan. Sabi ni Ira Nicole, good day po. Kumusta po? Ayan, kumusta Ira? Ayan, okay naman. Ito, gaya nga, back to work. At na-miss ko rin to at doon sa pinuntahan ko may mga nakita akong idea na pwede ho natin gawin sa television. Ayan. Makikita ho ninyo sa mga darating na araw. May mga pangulo si Kuya Justin at syempre yung CLTV 36 News para ho sa inyo mga kabalin. Ito ho, sabi rin ni Cheska, pa-shoutout po, shoutout Cheska Perez, James Balingit, shoutout. Kumusta kayo? Atong ating mga manonood, itong ating mga followers. Maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News. At ito ho mga kabalin, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Okay, full screen. Ito ho mga kabalin, silipin natin ang sitwasyon, ang lagay ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Ngayong araw ho ng Lunes, February 10, 2025. Time check muna tayo, 10:24 ng umaga. Ano ba ang sitwasyon ng trapiko sa ilang ilang bahagi ng North Luzon Expressway? Narito po, alamin natin mga kabalin, dito muna tayo sa bandang itaas. Leftmost, ito po yung northbound sa may Balintawak Toll Plaza. And as of this time, maluwang po ang kalsada dyan. Mabilis ang daloy ng trapiko dahil syempre mas marami ho yung pabalik ng Maynila kaysa dun sa palabas ng Manila o yung patungo ho ng mga probinsya bilang unang araw ng work week ngayon. Sige, dito naman tayo sa gitna, sa itaas pa rin, northbound. Diyan sa may Valenzuela Interchange, as you can see ho mga kabalan, yung going north, fast moving, mas konti yung volume ng mga sasakyan kumpara ho dito sa mga gawing nasa kaliwa. Mas marami yung papunta o papasok ng Metro Manila. Pinakakanan tayo, topmost, sitwasyon ho sa Mindanao Toll Plaza, may bahagyang pag-embudo ng mga sasakyan
dyan sa cash lane at saka yung dalawang lane sa rightmost lane. Pero again, hindi naman ho ganun kabigat yung daloy ng trapiko at mabilis pa rin naman o mabilis pa rin naman yung turnaround time dyan sa may toll plaza. Ayan, as we see dito, lalong-lalo na doon sa may mga naka-RFID. And dito naman tayo sa ibaba, may Kawayan Interchange, kaliwat kanan. Ito po yung leftmost lane, leftmost box. Yan ho sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast-moving ang traffic dyan. Ganyan din ho ang sitwasyon sa may Bocaue Toll Plaza. Yan hong gitna sa ibaba. Yan pong mga sasakyan na palapit sa screen. Yan ho yung mga northbound o patungong Bulacan, Pampanga, Tarlac at ilang bahagi pa ng Central na North Luzon. Mabilis po ang andar ng mga sasakyan. At doon ho sa may rightmost dyan sa ibaba, San Fernando Interchange, halos walang makitang sasakyan. Ayan, may isang bus na dumaan o may isang van. Ayan, mabibilang natin sa ating mga daliri itong mga nagdarang sasakyan sa ating screen. So maluwag po ang sitwasyon dyan. Paalala ho sa mga nagmamaneho, huwag kalimutang mag-blow bagets. Yung sinasabi natin, paalala natin yan, lalong-lalo na sa Laos Photo Group. Isa ho yan sa mga laging reminders tuwing bibili ng sasakyan at sa CG, sa corporate guarantee. Ayan, ano ba yung dapat i-check? Blow bagets, battery, B, lights, yung oil, yung water, yung brake, yung air, yung gas, yung engine, yung tools, at yung self. Siyempre, kailangan nasa maayos kang kondisyon kung ikaw ay babiyahe. Kabalayan, makiisa ho sa comment o sa live discussion dito sa ating comment section. At ito, makipagkwentuhan tayo sa ating mga nanonood, sa ating mga followers na nakatutok dito sa ating programa. May bagong comment din. Ito, bigyan daan lang natin. Sabi ni Jamaica Sunga, hello po, pa-shoutout po. Sabi ni Josel, hello po. Si James, hello, pa-shoutout po. Ito yung mga tropa natin. Kumusta kayo dyan? Kumusta? And kayo ba? Ano yung dinulook forward nyo this week? Ano ba yung mga exciting events this week? Lalong-lalo na alam naman natin, Valentine's Day. O yan, nakwentuhan tayo. Sige, habang hinihintay natin yung sagot nitong ating mga followers, mga kabalen, isa rin sa mga lilook forward natin this week yung syempre, yung magiging sitwasyon ho ng panahon. Uulanin ba tayo sa darating na Valentine's Day? Magiging malamig ba? Extra cold ba ang iyong Valentine's? Malalaman ho natin yan syempre mula sa ating mga kaibigan sa Weather Bureau Pag-asa. Narito po ang latest, yung kanilang public weather forecast ngayon pong araw ng Lunes, February 10, 2025. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update para sa araw ng Lunes, February 10, 2025. Wala pa rin man tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon or ang hanging amihan na patuloy na umiiral dito sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, yung easterlies naman natin or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ay patuloy naman umiiral dito sa may Mindanao. Sa ngayon, dahil po dito sa northeast monsoon, dahil sa malamig na hangin na dala nito at easterlies, mainit na hangin, yung salubungan po nito ay nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na nagdadala rin po ng mga pag-ulan lalo na dito sa may Bicol region, pati na rin dito sa may Visayas. Dahil dito sa tatlong weather system na ating nakakaapekto sa ating bansa, nagdadala po ito ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Una na dito yung northeast monsoon natin, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, ilang bahagi ng Central Luzon, pati na rin ng Calabarzon.
Dulot naman ng shearline na asahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Aurora, Quezon, Bicol Region at Mimaropa. Para naman dito sa western section ng Northern Luzon, particularly dito sa may Ilocos Region, asahan naman po natin makakaranas sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mga isolated na mga pag-ambon. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius. Lawag, 23 to 29 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 20 to 28 degrees Celsius. Baguio, 15 to 22 degrees Celsius. Tagaytay, 20 to 27 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 28 degrees Celsius. Inaasahan din po natin ang mga pag-ulan dito sa Palawan at Visayas, dulot naman ito ng shearline. Kung makikita din po natin dito sa may Caraga, inaasahan din natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ito ng easterlies. Para naman sa lalabing bahagi ng Mindanao, asahan naman po natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mga localized thunderstorm o yung mga panandaliang pag-ulan sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 23 to 29 degrees Celsius. Iloilo, asahan natin na 24 to 30 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin na 26 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Dulot na itong shearline, meron tayong nilabas na weather advisory. Ay asahan po natin yung moderate to heavy or 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Palawan, Quezon, Oriental Mindoro, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. Asahan po natin throughout this day po, asahan natin mga pag-ulan dito po sa mga yellow na areas po natin. Dahil po rito, dahil sa mga sunod-sunod na mga pag-ulan po ng mga nakaraang araw, asahan na po natin yung mga localized flooding at mga pagguho ng lupa. Kaya iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan. Para naman bukas, bahagyang aangat po or mag-shift itong axis ng ating shearline at ito po ay magdadala ng moderate to heavy or 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Oriental Mindoro. So inaasahan pa rin po natin yung mga flash floods at mga pagguho ng lupa. Wednesday, bahagya pa rin pong aakyat itong shearline po natin at dito na po siya makakaapekto sa may Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Asahan po natin sa mga nasabing lugar ang moderate to heavy or 50 to 100 millimeters of rain. Dahil po sa northeast monsoon, meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Isabela, Aurora, Zambales, northern coast ng Quezon kasama na ang Pulillo Islands, Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur. Pati na rin dito sa northern at eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, Calayan Islands, northern at eastern coast ng Northern Samar, eastern coast ng Eastern Samar. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin, lalo na po yung may mga sasakyang maliit pandagat na delikado pumalaot dito po sa ating mga nasabing coastal waters. Ang sunrise mamaya ay 6:22 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:59 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kabalayan, kumusta ho kayo? At eto ho, gaya ho ng aking binabanggit, ito yung ating yung pagsascan kanina, balikan natin yung manual scan. Ito pinadala ni Mike sa akin. Ito ho, sa base, pindutin yung menu button sa inyong remote. Tapos sa TV menu, hanapin yung channel setup option, tapos select antenna o kaya tuner, tapos start a new scan. Kung manual yan, makikita ninyo sa 605.143 yung megahertz, yung frequency. So may mga parang channel, makikita ho ninyo doon. I-enter nyo na lang 605.143 and yan yung eksaktong numero para makuha yung CLTV 36 sa inyong mga digital box kung hindi nyo makuha sa Autoscan. Yan. Pero try nyo muna sa Autoscan dahil di hamak po na mas mabilis, mas madali iyan. And ito mga kabalan, sa oras na ito, balikan natin yung syempre yung kaganapan ho nitong weekend. Talaga namang marami po yung mga tumutok dito po sa ating paghahatid sa inyo. Live na live. Ito pong Reyna de Bacolor. Opo mga kabalen, yan naman ang kinaganda, ika nga, nitong meron tayong local TV talaga. Syempre mga kabalen, ang maganda dyan, yung mga ganito hong kaganapan sa ating lugar, Halimbawa na lamang itong Reyna de Bacolor 2025, syempre, pagbati ho sa mga organizer, syempre sa local government unit ng bayan ng Bacolor, Pampanga, sa pangunguna ho, walang iba, ni Mayor Eduardo D. Mandato. Ayan, congratulations po para sa isang matagumpay na pagtatanghal nito pong Grand Coronation Night ng Reyna de Bacolor. Mga kabalin, ito, pakita ko lang yung ilang mga highlights. Talaga naman hong ang grande talaga. Pagkaganda-ganda ng stage. Ayan. Di ba? Unang tingin, akala ko nanonood ako ng Binibining Pilipinas National o kaya mga Miss Universe National. Yung ang ganda ng stage. Congratulations. Ang galing ng production nila. Yung sa pageant, yung sa LGU, yung pagkaka-organize. Again, muli, pagbati ho sa lahat ng mga nagbuo nitong ating Reyna de Bacolor na inyo pong napanood dito syempre sa CLTV 36 over the weekend. Ayan. At para ho dun sa mga nagtatanong, ano ba yung naging resulta nitong Reyna de Bacolor? Ayan. Out ko lang yung comment muna ni Josel. Hi Josel, kumusta? Ikaw ba, nakapanood ka ba ng Reyna de Bacolor? Ayan. Ikaw, Jamaica, nakapanood ka ba ng Reyna de Bacolor? Kung hindi, pwede ho ninyong balikan yan sa CLTV 36. Nasa page natin yan, nasa Facebook page. Uploaded din ho yan. Syempre, sa ating YouTube, para mapanood niyo real time, on demand, rather, doon sa sarili ninyong oras. Ayan, yan naman kinaganda ng may digital talaga, minsan, matutulog ka, di kaya naman, habang ikay nasa jeep, o di kaya nasa bus, o di kaya naman lunch break, ayan, may gusto kang balikan na mga kaganapan, lalong-lalo na ho, tungkol dito sa ating lalawigan, Kapampangan, tutok lang, ika nga, sa ating mga social media at i-follow itong ating mga hashtags para ho maging updated. Ayan. So balikan natin itong Bacolor. Yung sinasabi ko, yung mga nanalo, ayan, congratulations ho sa mga matagumpay na nakapag-uwi ng iba't ibang parangal diyan sa Reyna de Bacolor 2025. Lalong-lalo na ho, syempre, kay Irish Chinel Manalo ng Barangay Dolores na siya pong tinanghal bilang Reyna de Bacolor ngayong taon. Ayan. First runner-up naman po, si Angelo Eclarinal ng Barangay Concepcion. Siya ho'y tatayo bilang Embahadora de Turismo. Habang second runner-up, si Christine Joy M. Lapid ng Barangay Tinajero
na tinanghal din bilang Embajadora de Caridad. At third runner-up naman po si Patricia Joy Villagracia ng Barangay Potrero, habang si Regine V. Cunanan ng Barrio San Antonio ang nakakuha po ng fourth runner-up spot. Yan mga kabalain. At syempre, congratulations muli, lalong-lalo na ho dito sa mga nag-uwi ng corona. At syempre, Irish Chanel Manalo ng Angrina de Bacolor galing ho sa Barangay Dolores. Kabalen, hindi lamang ho sa galing, sa talento at syempre pagpapakitang gilas sa pagsagot sa yan. Okay. Dito sa pageant, yung nagpatalbogan ng galing itong ating mga kababayan dyan sa Bacolor, Pampanga, dahil marami hong mga naging aktibidad, At kabilang na dyan, syempre, itong pagluluto ng iba't ibang mga putahe. Deta pungaw sanda mong kalutong bakulod, mga heirloom recipe. Ano ba yan? Panoorin ho natin, At ano ba yung balikan natin yung mga highlight nitong naging cook-off dyan sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Ito po yung ulat ni Lizen Morten. Tubong San Antonio, Bacolor, Pampanga, si Nympha Puno. 50 taon na raw niyang hawak ang recipe ng sisig matwa na ipinamana pa sa kanya ng kanyang mga magulang. Kaya naman bilang proud Bacolorenya, di siya nag-atubiling ipatikim ang naturang heirloom dish sa isinagawang Lutong Bacolod Cook-Off Challenge sa bayan nitong Huwebes, February 6. Dito sa bayan ng Bacolor, meron silang tinatawag na sisig matwa. Kung mapapansin nyo, wala sa sizzlingan o ginigrill yung kanilang baboy. Kung hindi, gumagamit sila ng toyo at suka para manatili yung linamnam ng kanilang baboy. Tikman natin. Andun pa rin yung lasa ng baboy, although wala na kayong malalasahan na lansa kasi naluto na nga siya sa suka. Sarap, manyaman niyo. Simple lang naman daw ang version na ito ng sisig. Pagdating sa mga rekado, tansyahan lang depende sa kursunadang lasa ng mga kakain nito. Yung kasing sisig matwa, luluto ya, simple. Palambutan mo itang balugbog, o kaya itang muso, then samutan mo dita laman, makanita, tapos sangkapan mo mong aslam, paminta. Gani burime, dinan mo dita lara. Nakalupay itang modern sisig na ating mga bit, itang mayo, kem babo, o kaya diri na tengate. Itang linamnam na, ita mismong babi, lingkasing linamnam na. Makanyan yung sisig matwa. Bukod sa sisig matwa, tampok din sa cook-off challenge ng Bacolor ang iba pang heirloom dish gaya ng adobong manok, asadong matwa, sarsyadong tilapia at tidtad. Kayamanan ng turing ni Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato sa naturang mga putahe dahil ito raw ang patunay ng husay at pagiging mabusisi ng mga taga-Bacolor pagdating sa pagkain Kapampangan. Ito kasi cook-off challenge. Dito yung showcase natin yung mga lutong Kapampangan, lalo na yung lutong Bacolor, yung iba't ibang luto. Natuturo pa sa atin ng ating mga lola, ng ating mga inkong, ng ating mga mami. So yan po ay talagang ginagawa namin the second time na dito sa aming founding of Villa de Bacolor ng February. Ito po yung cook-off challenge. Lahat ng 21 barangays, meron po silang representative dito. Yung masasarap na luto ng bayan ng Bacolor. Sa 21 barangay na nakilahok sa cook-off, 5 contenders ang nanalo ng 10,000 pesos bilang premyo sa paghahanda ng pinakamasarap na version ng kanilang heirloom dish. May additional 5,000 pesos din ang Barangay Santa Ines dahil sila ang overall champion sa cook-off challenge. Wala namang umuwing luhaan dahil lahat ng sumali may consolation prize na 3,000 pesos.
Ito na ang pangalawang taon ng cook-off competition sa Bacolor. Hangad nito na mapanatiling buhay ang heirloom dishes na nagbigay ng pagkakakilanlan sa kanilang bayan. Last year po, mag-start ining cook-off challenge. So, wala po inter-barangay cook-off challenge ya. So, gana-gana pong buridang luto, kita mong kabaryo, karing kabalan, karing almialiwang barangay, luto daw po yung peka manyaman. Ang po po rin gana-ganang magluto tamo, taulangan po bakulod. So, akit tamo, mananya in kultura, kimpamangan, mananya kakwalta ing bakulod. Lizan Morten, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen. Nakita ninyo itong balita ni Lizan Morten, ano? Meron ko. Nakakagutom. Nakakagutom itong balita ni Lizan Morten, ano? Alam niyo mga kabalen, ano, hindi lamang 'yan yung ilan din sa mga naging aktibidad, ano? Itong kauna-unahang gala night. Oo, ng Mayor's Gala Night ng Reyna de Bacolor. Ginanap din ho 'yan diyan sa bayan, ano? At panoorin ho natin yung highlight nitong makasaysayang aktibidad na ito dahil nga first ever, ano? At isa na naman pong bago at isa na naman hong handog ng siyempre ng lokal na pamahalaan sa bumubuno po ni Mayor Dimandato dito ho sa ating mga kababayan diyan sa Villa de Bacolor. Narito po yung ulat. At mga reyna. Napuno ng kulay at saya ang Bacolor Mini Convention Center sa Mayor's Gala Night ng Reyna de Bacolor 2025 na naganap nitong Miyerkules, February 5. Dito, ipinamalas ng 21 kandidata ang kanilang husay sa stage. Isa-isa nilang inirampa ang classic at elegant Filipiniana creations ng Kapampangan fashion designers na sina Jamer Ferrer Louis, Ryan Manansala, Richard Strands at Rickson Mata. Ito ang kauna-unahang gala night na handog ng LGU bilang bahagi ng week-long celebration ng 449th founding anniversary ng Villa de Bacolor. Ayon kay Mayor Eduardo D. Mandato, ginawa nila ito para maipromote ang kultura ng kanilang bayan. Gusto rin daw nilang maipamalas ang world-class beauty ng mga Bacolorenya. Ang gala night po, showcase po ng ating mga kandidata. Nakita na po natin, nagtingkad ang kanilang kagandahan, ang mga dalaga at mga reyna ng bawat barangay, napakaganda. Matapos ang runway, muling sumalang ang candidates sa local costume competition, suot ang kanilang cultural coutures na sumasalamin sa kani-kanilang komunidad. Kabilang sa panel of judges sa mga kilalang opisyal at personalidad na may malalim na tagapagtaguyod at may malasakit sa kulturang Kapampangan. Una na rito ang direktor ng Department of Tourism Region 3 na si Richard Daynos, Kapampangan Culture and Heritage Advocate Peter De Vera, at ang direktor ng RT Santa Rita na si Andy Alves. Si Reyna Chanel Manalo ng Barangay Dolores ang nagwagi bilang Best in Local Costume dahil sa kanyang farmer-inspired costume na kilala bilang Hortelano Realness. Sa interview video na ipinadala ng cultural documentarist na si Tristan Jinko sa CLTV 36, ibinahagi ni Manalo na isang malaking karangalan ang kanyang pagkakapanalo. Honestly, super unexpected po and super happy na nakuha po natin yung first ever Best in Local Costume in Reyna de Bacolor. Thank you so much po. Ipinaliwanag naman ni Dato na ang cultural runway na ito ang papalit sa talent portion ng Reyna de Bacolor. Isang desisyon na hindi raw niya pinagsisisihan. Di ba mas maganda? Kita mo yung ganda, yung ningning, yung akakit tamong legwanda, rin kaya katamong reyna, masanting pong akakit at masaya kayo, can igit you. Samantala, first runner-up naman sa local costume competition si Christine Joy Lapid mula Barangay Tinajero. At ang second runner-up ay si Regine Cunanan mula Barangay San Antonio.
Huwag palampasin at abangan ang Grand Coronation Night ng Reyna de Bacolor 2025 sa darating na Sabado, February 8, alas 7 ng gabi. Gaganapin ito sa gymnasium ng Don Honorio Ventura State University sa Bacolor. Para sa mga hindi makakapunta, live din ito Yan ho mga kabalen, inyong nakita itong highlight, Opo, itong highlight ng Reyna de Bacolor Gala Night. Kauna-unahan po yan. At maganda itong na-introduced, sabi nga ni Mayor Diman, mas tawag dito, mas presentable, mas maganda dahil nakikita, na-showcase, ika nga, yung kultura ng ating mga kababayan dyan sa Balen Bacolod, yung kada barangay din nila, dahil may mga local costume na nasyataman talagang ika nga, pinakapakay ng mga pageant upang ipakilala yung kanilang bayan sa ibang mga, siyempre, yung sa ibang bayan at siyempre ganoon na rin sa mga taga Bacolor, siyempre lalong-lalo na ho sa Bacolor. Alam naman natin na marami ho sa kanila yung mga naninirahan na sa mga resettlement areas at lalong-lalo na yung mga mas bata, yung Gen Z, siyempre hindi na ho nila inabutan itong nangyari noong pagputok ng Pinatubo at saka yung Cabalantian tragedy na siyang nagdulot ho ng malaking pinsala sa bayan na ngayon nakita ho nating bumangon at ika nga first class municipality. Congratulations, of course, under the leadership of Mayor Diman Datu. Ngayon ho mga kabalen, eto naman, mula Bacolor, tumungo naman ho tayo sa syudad ng Angeles. Eto, pasilip ko lamang etong upgraded command center, opo, sa Angeles City. Ayan. At ano ba yung meron dyan? Ano ba yung pakay ng upgraded command center na yan sa Angeles City, Kuyang Justin? Ito ho, silipin natin. Full screen ko lamang. Ayan, sige. Mas malaki, ayan. Ito ho mga kabalen. Mas pinahusay na po yung command center dito ho sa Angeles City matapos pong ma-install itong karagdagang 210 security cameras sa buong lungsod. Yan ho mga kabalen, ha? Wow! 210 security cameras. So in total, meron na pong 375 cameras na gagamitin sa pagtitiyak na wala ng blind spot dito po sa Angeles City. Yan ay ito yung ilang mga larawan. Ayan, ito yung pakita natin yung loob nitong kanilang command center. Actually, nakapunta na ako dyan. At malaki, impressive talaga. Oo. Time ni kung di ako nagkakamali kung kailan to nasimulan, i-fact check natin, pero oo, nasimulan na to noong time ni Mayor Pamintuan, tapos of course mas pinaganda ngayon time ni Mayor Pogi Lasatin. Ito mga kabalen, gaya nga nitong nababanggit ko, 375 na total. Dinagdag 210. O di ba? Ganun ho kadami yung dinagdag. Kabilang ho sa mga bagong camera itong 16 automatic number plate recognition CCTVs na inilagay ho sa boundary ng Angeles sa Porac, San Fernando, Mabalacat at Magalang. Ayan. Ayon ho kay Mayor Pogi, lalo nitong pinapalakas yung crime prevention at pinaiigting ang seguridad ng publiko. Nagdagdag din ho yung lungsod o yung city government ng 39 CCTV operators. Kaya umabot na ho sa 72 ang total number ng mga nagbabantay sa command center. At meron ho silang 3 shifting schedule. Ayan, 24/7. Ang pasilidad po ay nilagyan naman ng high-tech computers, facial recognition, security door lock system, at fiber optic supported cameras na meron hong advanced specifications. Ito ho, sa official launching at blessing ng mas pinagandang command center, naganap po yan nitong Webes, Feb 6. Inikayat po ni Mayor Pogi ang mga barangay opisyal at itong mga homeowners association officers na maglagay na rin ng CCTV cameras sa kanilang mga komunidad upang mapigilan at ang krimen. Dumalo ho sa kaganapan ang mga lokal na opisyal, kabilang na
si First District Representative Carmelo John Lazatin II at Vice Mayor Vicky Vega Cabigti. Present din ho yung mga miyembro ng City Council at ganyan din si, syempre, Converge ICT Solutions founder Dennis Anthony Uy, mga department heads ng syudad at ito pong iba pang mga opisyales. Ayan. Silipin natin yung mga ibang larawan sa command center. Ito, napakalinaw. Ito ho, yung upgraded command center dito po sa syudad ng Angeles. Ayan, pagbati ho sa local government at syempre itong kanilang mga partners para ho sa bagong proyekto. Ayan. Talagang 24/7 mga kabalen. Ito, time check 10:58 na at magpapaalam na si Kuyang Justin. Tuloy-tuloy ho yung ating streaming maya-maya. Abangan ho natin yung mga balita sa national, ilang mga press con dyan ho sa camera at yung printing ng balota sa COMELEC. Tumutok lamang ho sa CLTV 36 News para ho maging updated sa iba't ibang kaganapan sa lubat labas ng Central Luzon. Muli po ako ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok dito po sa CLTV 36 News Stream.